Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Pinato ka ni Jesus ang niruay ng kabugtuan niya, kundi waray makapirani iya, tungod handa mo ng mga tao. May nagsiring ka ni Jesus, Adto hagawas ang niruay o kabugtuan nimo, yan karuya makikita hain. Nagsiring Jesus sa ira na tanan, ato namamati nga nagtutuman ang pulong sa Diyos, ama niruay yan kabugtuan ko. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Pagdayaon ka, Kristo. Diyan natin pagkabinunyagan ang pagbunyag niya. Nahimo kita ng mga anak sa Diyos. Nahimo kita na anak mo kita sa Diyos, nahimo kita na pugto ni Kristo atong Ginoo. Kaya naman itong pangkadungan natin di may himo subay ini ito atong kabugtuan niya mga nabubulan na ato niya mastering niya ni Maria hindi man nag-isos sa niya na kaya nasa atong iwari niyan kabugtuan nimo. Pwede magkamok na tao kung ako na father, di man tamo ko mga iyagaluan. Silo iyo ko, ito iyo bata ko. Naluwa iyo tawag. Ang buot na gaya ng pulpay ng gismalit. Natakay ka. Anak ka niya. Dere mo. Mga pulpay. Ano iyo pa to? Natakay na nanay, kanyang nanay, kanyang tatay. Umangkon na niya. Because relationship, the title ng pagtawag, is not simply by blood relation or kay imo himugso. Handaan o Hudiyo na kauna-una, di sa nagtang ng pagumangko na tawag ng ira o ang tatay nanay, itay, inay. Ay itong dati kay in English na ito. Kay ano, hindi laki ang pagtawag, tungkol kay imo na himugso. Sa natin pa sa Ebanghelyo, ano sa rin? At ang imo iroy, ang imo kabugtuan. Dito na ako kabasihanan, kaya may nakabugtuan ni Kristo. Kaya actually, may namang kabugtuan. So, ang pagtawag nga kabay, ang pagtawag nga iroy, ang pagtawag nga kabugtuan, di na kayaan na tawag kay nahimugso ka mo pareho nga porta kung puerta. Puerta. Dili. Kaya mo kita humanak sa Diyos, buto ni sa Kristo, na sakramento ang bunya. Kaya man kayo mga anak man kita sa Diyos, kabugtuan ni sa Kristo ang aking Diyos. The question is, ada ba ini nga pangilanhan kay mga anak man kita sa Diyos? Bugto man kita kay sa Kristo na atong Ginoo nilang sakramento ang bunya. So, ang pagkabinunyagan para kay Kristo na tiyak, pero sa rin niya, kabugtuan ko at ko namamati nga nagtutuman ang pulong sa Diyos.
Kaya organan hapon, we are merely sacramentalized but not evangelized. Hello. Nakarawag kita sa sakramento, pero wala man pinipigay natin ang pulong ng Diyos na nabubuhi nila ang atin. Lopay lang nga ito kaya pinakarawas sa sakramento. Unang simana, may hindi nakalawa na bali. Kaya mapabunyag niya, kaya wala niya diaper. Kaya magilid-lain na pagpas itong purma, itong porpis. Matawo iya 1973. Yan ka pala makabunyag. Kaya makabunyag ka, kay waray to life birth. Ngayon magsasabit na itong porpis. Tagadiin ka. Diin ka. Hindi mo kag-anak. Samtang hindi mo katuyuan ang diri nagbabago, hindi ka bubunyagan. Itong bunyag diri kay para life birth. Itong bunyag diri para porpis. Itong bunyag diri kay para baptismal certificate. Sangilit nagtutubo kita na sakramentado, pero di evangelisado. We are sacramentalized but not evangelized. To be an evangelist is to live to the very word of Christ. Ang atong pagpuyridahan pulong sa Diyos, ang atong pamati, ang pagtungohan pulong sa Diyos. Dahil atong pinapuwi. Baptism is not enough. Tinuod na sa rin. Basta pabunyag may matatalos. At mabunyagan matatalos. Kaya naman, itong kondisyon ko ng bunyag makapatalos sa atin. Kaya ano? Kaya nagtuloy kita, subayan aton pagkaanak sa Diyos, subayan aton pagkabinunyagan. Di ito pwede bulag. Ito aton pagtubo, ngayon aton mga buhat. Pero ito na magkapadis. Pero sa Santiago, ang pagtubo ng waray padis ng mga panabinuhatan, patayin niya pagtubo. Ang asong ni Kristo, kabuktuan ko adton nagtutuman, adton na mamati, na nagtutuman, handakon mga pulong. Our affiliation with God should be coupled with actions. Papagisan natin ng buwan. Pinpamati, nga ang pagtuman, ang pulong sa Diyos. Ang pagtuman, ang pagbuhat, subayan iya mga pulong dahil ating kinabuhi matagal.